Inklusibong edukasyon binigyang halaga sa nakatakdang pagtatayo ng Alaminos City College. Para sa detalye, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Binigyang diin ang kalagan ng inklusibong edukasyon sa ginanap na groundbreaking ceremony para sa itatayong Alaminos City College sa bagong business district ng Alaminos City sa Barangay Tanaytay. Pinangunahan ng lokal na pamahalaan ang seremonya kasamang mga kinatuan mula sa pamahalang panlalawigan at ng Commission on Higher Education bilang suporta sa pagsasakatuparan ng proyekto. Itinuturing ang pagtatayo ng kolehiyo bilang mahalagang hakbang upang mapalawak ang akses sa abot kaya, dekalidad at inklusibong edukasyon sa mga mag-aaral, hindi lamang sa lungsod kundi maging sa mga karatig lugar. Layunin din nitong makatulong sa paghubog ng mga kabataang handa sa pangangailangan ng mga umuusbong na industriya at sa pagpapalakas ng kaunlaran sa rehiyon. Inaasahang makukumpleto ang Alaminos City College sa loob ng 2 taon at mag-aalok ng mga kursong nakaayon sa agribusiness, turismo at information technology. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM